Hello guys, welcome back sa aking channel. At ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba malink ang ating Gcash sa ating Lazada wallet. Okay guys, let's start. Punta tayo sa ating Lazada application. So dito sa Lazada application guys, makikita nyo tong payment option. View natin yan. Tapos add card lang, link an e-wallet, ito click natin guys. Gcash, link account now. So dito guys, type lang natin ng ating Gcash number. After nating ma-type yan, click lang natin yung next. So may magte-take sa ating Gcash. Kunin natin yung code. Next. Syempre ang ating 4-digit PIN. Next lang natin yan. Authorize natin. Ayan na guys, account linking successful. Meron siyang message sa atin. You have successfully linked your Gcash account to Lazada. Check natin guys. So try nating mag-order. Hanap lang ako ng medyo mura guys. Halimbawa ito. Buy now. So dito sa baba guys, makikita nyo tong Gcash e-wallet. Click nyo lang yan. Place order. View order. Ayun na guys. Nakalink na siya sa ating Gcash e-wallet. At yun lamang guys. Maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo.